Guys, pati TV, nalaglag, galing dito. Ayan, ganun kalakas ang lindol. Lord. Dito, tingnan mo. Oh, Lord, ang saon na lang. Ayan. Nagsibagsakan lahat. Pati ang aircon, tingnan mo. Ang aircon, nawala yung cover ng aircon. Oh, man. So, let's pray for Kidapawan or the whole Mindanao. Dahil sobrang lakas ng lindol. Yan, girl power kasi yung asawa niya nasa work. So, stop muna natin. Tulungan ko muna siya. Yan, nagsitumbahan dito sa aming tindahan. Yan, no. Grabe.